Welcome back mga kapower. Next video po natin ay isang Navara project. Before po natin ipakita sa inyo ang ginawa na Navara. Pagpunod ko lang po yung kaibigan ko si King Angel TV. Pag-subscribe na lang po ng ganyang channel. Manood po kayo ng mga kwela ng mga videos. So, huwag na po natin papatagalin. Let's go! Welcome to Urban TV. Please subscribe. Dreaming, dreaming. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
for watching Airnone TV. Have a good day and God bless. Ayan mga kabawan.